pagsamba. So, ayun, isa na rin, ang mga Reformed na, ano, yung mga perspective, Reformed bilang ang mga faithfully kanta ng Amazing Grace. Kasi yung mga ibang paniwala, hindi lang faithfully makakanta yun kasi hindi siya, ano, yung mostly grace, may nilalaman ka dun, so hindi siya free, hindi siya grace talaga, kumbaga, kasi may parte sa salvation mo. So, yung mga, ano, talaga, naniwala, sovereign control ni God sa, ano, and sovereign power ni God sa pag-regenerate ng man, sa pagkuha ng, ano, niya, elect niya. Ayun lang talaga yun, ano. And ayun, ayun, mas maganda rin doon, ina-acknowledge natin yung ano, yung na in the end, si God na ako mag-glorify sa lahat ng nangyayari sa buhay natin, sa lahat, sa pag-save sa atin. All to His glory lang talaga lahat. Wala tayong mga atrikas sa ating sarili yan. Hindi yan na pupunta lang tayo sa heaven na pinapasalamatan si God dahil sa ano, grace niya, sa ano niya, so worth sa buhay natin. Tumitinig lang pala siya upang sa mga nangyayari and based on
those events na nakita niya sa future, magre-react siya doon. So, lalabas na hindi soberanong Diyos ang kanilang pinilingan, kundi yung kaya na organism, maging co-pentistic, based on, ang gusto ko din is based on knowledge, or knowledge. So, that's all for now. So let's close in prayer. Father, we thank you for this day that you have given us. Thank you for this Lord's day. And thank you for that we are able to come here and worship and gather together as your people. And we give you all the honor and glory. And we pray, Father, na lahat po ng mga tutunan namin and lahat ng biblical truths and mga historical information na nalaman namin. We pray, Father, na ito lang tayo pero mag-joke sa amin na purihin ka palalo and i-appreciate yung iyong sovereign control sa history and yung providence and care sa amin. We pray, Father, na na ikaw lang pa mag-glorify sa lahat ng gagawin namin and mag-increase kami sa lakad namin sa pagiging bala. Thank you, Father. Thank you.
Thank you.
Nagpapasalamat sa mga pagpapala po na pinagkalog niyo po sa bawat isa sa aming Panginoon. Salamat po sa kalakasan ng kalusugan, ang katawan po ngayon sa kalusugan, ngayon po sa katalinuhan, karunungan na pinagkalog niyo po sa bawat isa sa amin na kami makagampanan po namin, mga mga atang kulit, mga responsibilidad sa aming buhay Panginoon, sa aming pamilya Panginoon. Ngayon po sa gawain sa inyo Panginoon, maraming maraming salamat po. Kailangan po namin ang patuloy pong pagpapala sa aming mga pangkapahayag Panginoon, sa aming mga trabaho at sa aming mga negosyo Panginoon. Ganyan po, kailangan namin ibibigay po namin doon sa inyo Panginoon ay patuloy na madami po sa inyo gawain na maluyan po ng pagpapala. Mga hindi sa aming Panginoon, ganyan po ang aming mga sibang ito Panginoon. Ito po ang samang talaga Panginoon na pinapalit po namin sa inyo. Si Pastor Joel para pangunahan po tayo sa congregation ng Panginoon. Ay tumayo mga kapatid para sa ating congregation ng prayer. Muling ka po Panginoon Diyos sa aming mga buhay at kilalanin ka po namin bilang ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siyang kumukubyerno sa lipon ng tao at sa sanlibutan. Aming Ama, kami po ay nagpapasalamat sapagkat nakita po namin sa mga nakaraang araw kung paano po inyo kinontrol ang isang napipinto na sanang digmaan na magtutulog ng kapahamakan, hindi lang sa Pag-involve, kundi sa iba pa ng mga bansa. Salamat po Panginoon sa pagparatili ng kapayapaan sa buong mundo at maging sa amin pong bansang Pilipinas. Aming Panginoon na patuloy po na itinagtatabuhin po namin ang kapayapaan na ito ay manatili sa kalagitnaan namin. Nang sa gaya naman, sa aming pagganap sa aming mga tungkulin ay hindi ito makahadlang at kami ay patuloy at malaya na makapananampahan sa inyo. Dali sabay nito Panginoon, aming pinagdalangin ang mga kapatira namin nasa iba't ibang mga lugar na hindi kagaya namin na may kalayaan. Mga Panginoon, nasa kabila ng kanilang sitwasyon na huwag makapanambahan din sila sa Espiritu at katotohanan. At dalangin po namin, Panginoon, na alawin ninyo sa ating Espiritu ang mga napipighati sa ganung mga kaligayan. Aming pong pinagtatabulin din ang aming pong pananambahan. Mga Panginoon, ay pangunahan po ng inyong Santong Espiritu. At maging sa pangaral po na hindi po sa ila. Kayo po ang mamusap, gamitin po ninyo ang lingkod at ipahayag ang nais ninyo parating sa bawat isa at buksan ang spirito ng puso ng bawat isa upang maging mabisa ang mga salita na dadaling po sa inyo sa batay ng sunatan. Aming Panginoon din na ipinagtatabubilin ang komunidad na ito na naway maging mabisa dito po sa lugar kung saan iinilagal po ninyo. At ang mga mister Panginoon ay magpatuloy at sumulong na may katalumpayan. Angat po namin, Panginoon, ang kabutihan ng bawat isa sa gayon, Panginoon, ay makabahagi sa napakagandang gawain na ito, ang gawain at pinasimulan po ninyo dito po sa Pento. At mga Panginoon, ay sa amin po pananambahan ay pagkasahin kami ng diwa sa pangalan lamang po ng Panginoong Hesus Kristo. Amen. Tayo na po tayo, bago tayo lumako sa ikinig ng salita ng Panginoon, hindi po tayo maawin. Awitin po natin ang 105. Thank you.
that where I am, you may be also. And you know the way to where I am going. Thomas said to him, Lord, we do not know where you are going. How can we know the way? Jesus said to him, I am the way, and the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. If you have known me, you would have known my Father also. From now on, you do know him and have seen him. Philip said to him, Lord, show us the Father, and it is enough for us. Jesus said to him, have I been with you so long, and you still do not know me, Philip? Whoever has seen me has seen the Father. How can you say, show us the Father? Do you not believe that I am in the Father, and the Father is in me? The words that I say to you, I do not speak on my own authority, but the Father, who dwells in me, does his works. Believe me, that I am the Father, and the Father is in me. Or else, believe on account of the works themselves. Truly, truly, I say to you, whoever believes in me will also do the works that I do, and greater works than these will he do, because I am going to the Father. Whatever you ask in my name, this I will do, that the Father may be glorified in the Son. If you ask me anything in my name, I will do it. If you love me, you will keep my commandments. And I will ask the Father, and he will give you another helper to be with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it neither sees him nor knows him. You know him, for he dwells with you and will be in you. I will not leave you as orphans. I will come to you, yet a little while, and the world will see me no more. But you will see me, because I live, you also will live. In that day, you will know that I am in my Father, and you in me, and I in you. Whoever has my commandments and keeps them, he it is who loves me. And he who loves me will be loved by my Father. And I will love himself and manifest myself to him. Judas, not Iscariot, said to him, Lord, how is it that you will manifest yourself to us and not to the world? Jesus answered him, if anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him and make our home with him. Whoever does not love me does not keep my words, and the word that you hear is not mine, but the Father's who sent me. These things I have spoken to you while I am still with you. But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all that I have said to you. Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives do I give to you. Let not your hearts be troubled, neither let them be afraid. You heard me say to you, I am going away, and I will come to you. If you love me, you would have your choice, because I am going to the Father, for the Father is greater than I. And now, I have told you before, it takes place, so that when it does take place, you may believe. I will no longer talk much with you, for the ruler of this world is coming. He has no claim on me, but I do as the Father has commanded me, so that the world may know that I love the Father. Christ, let us go from here. May the Lord bless the reading of His word. So, mga kapatid, tutuloy-tuloy na po natin ito. Ang ito binasa pa nina ay ESV. So, meron po sa konting difference sa KJV. Sa pagkakit po sa verse 1, nakita natin na yung sa ESV kasi sinabi ay in my Father's house there are many rooms. Samantala dito sa
KJBL in my father's house are many mansions. So, kung kayo ganoon, napag-aralan natin yung bebes na ito ay pupwede rin kahit na rin. Pero kung ito ay bagawan magkaliba, rooms, tapos mansions, pero the same yan. Kasi yung report na rin namin is dwelling places. Okay? And siyempre, kung yan ay dwelling places na ginawa doon sa namin, napakaganda nito. At sabi nga ni Apostle Paul, hindi nga mailangawan sa ganda. So, siguro gagamit na lang. At ginawa natin din, gumamit na lang ng pwede mong i-imagine mo sa isipan mo kung gaano kaganda. At instead na rooms ang ginamit niya, para ma-imagine mo maganda yung tinanda sa'yo, yung ginamit ng previous version ay mansions. So, somehow, ito ay nakatulong din sa mga magbabasa. Eh, sino po ba? Tatanungin ko siguro ang bawat isa rito sa inyo. Eh, sino ba ang gustong magka-mansions? Eh, siguro hindi naman lahat. Pero pihato mo magtataas sa inyo. Pero nahihiyang taas ang kama, siyempre hindi natin magtataas sa inyo. Pero ang hindi ko lang sabihin, talagang generally, gusto natin magkakaroon tayo ng mansions. Tama po ba? Tama. Eh ngayon, yung merong kilalang tao no, na yung pangarap na yun na magkamang mansyon, kasi mahirap lang dati, pero natupad sa buhay na ito. At hindi lang isang mansyon, napakaraming mansyons, di ba? Eh si Manny Pacquiao, nagkaroon siya ng maraming mansyons, okay? Eh napakapalad ng tao, dahil patunay siya ang Kristiyano, may managihintay pa sa kanya doon sa kabila, no? Pero sa atin naman, mga kapatid, okay lang yun. Meron niya, tao, ang gusto yung simple living, yung off-grid, ang bahay parang cottage lang, yung mga doon sa kagaya sa pinuntahan natin, no? Sa Palaboyan. So, magandang manirahan ko, oh, para sa mga ilan. Tapos, okay lang sa atin, ang gano'n. Talagang maramdaman mo na yung pakayaan. Pero, meron din ang ngako ba ng ating Panginoong Kristo, di ba? Napakapayapaan na hindi mo matatagpuan sa mundo ito, hindi kaya ibigay nino man at ng anuman. Yun ang dapat maging excited daw tayo ng ating kapayapaan na yun. Eh, sa mga Kristiyano, alam na lang kung kapayapaan yun. Sapagkat nasa kanila ang Panginoong Kristo, ang Panginoong Kristo mismo ang ating kapayapaan. Ngayon mga kapatid, ang bahagi nito ay nagbubukas at nagtatapos doon sa mapagmahal na payo ng ating Panginoon. Ang sabi niya, huwag mabagaba ang inyong puso. Let not your heart be troubled. Yung sa King James, simbolang ginamit niya, sapagkat pwede na naman yun, simbolang kasi ang mga mananampalataya, sila ay masasabi natin na figuratively ay may isang puso, di ba? Isang puso kasi pare-pareho din mga mahal sa ating Panginoon. Huwag mabagabag ang inyong puso. So, hindi tayo nagulat na mga apostol ay nagalisa. Pagkatapos ng lahat, ipinahayag ni Jesus na ang sinakalita ay isang kasin. At pagkatapos ay binalaan niya si Pedro na ikakailan niya ang kanyang Panginoon, ng tatlong beses. Ang may tiwala sa sarili na si Pedro ay nakatitiyak na hindi lamang niya masusundan ang kanyang Panginoon, kundi mamamatay na kasama niya. At para sa kanya, di ba, yun ang binigay niyang assurance sa ating Panginoon sa Kristo. Pero hindi niya alam na kilala siya ng ating Panginoon. Alam ng Panginoon ang iuuwi ng bukas. Sa kasamang palad, hindi alam ni Pedro ang kanyang sariling puso. Eh tayo, kung ating babalik tanawin, mag-reflect pa tayo, hindi rin natin alam ang ating mga puso maliban sa isang bagay. Ang ating mga puso ay madaling magbagaba. Naalala ko tuloy niyo sa tongue twister, di ba? Eh, yan ginagamit yung ano yung sa tongue twister, yung babagabagan. At kung
yung binodob nila or ibuhin-buhin nila nung salitang kababagan. Meron silang ipotentawag na statement na kung saan nagyan yung word na yan. Eh sa ibang salit na Tagalog ay huwag babalisa. Do not let your heart be anxious with troubles. So isa lang din po yun. Pero paano pinatahimik ni Jesus? Paano pinatahimik ni Jesus ang kanilang nababagabag na puso? Saan ba yung sa 14:1? Mapasin mo dyan, sinabi niya yon. Huwag mapagabag ang mga kalooban, sabi niya sa translation. No? Sumampala tayo ko sa Diyos, sumampala din kayo sa akin. Then, sa dulo, sa 27, bago magtapos, sabi niya, kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi ko katulad ng kapayapaan ang ibinibigay ng mundo. Huwag mapagabag ang inyong kalooban at huwag kayo matakot. So, wari ba ba, parang isipin rin, eh, bakit hindi naman, eh, talaga naman nakakabahala. Eh, sa kanilang sitwasyon, eh, gano'n, nakakabahala. Yung sinasabi sa kanilang Panginoon, nakatakot yun. Nakademoralize. Pero, ilalagay naman sa ating setting, sa panahon natin ngayon, eh, totoo rin sa ating panahon na nakakabagabag ang mga nangyayari sa ating paligid. So, yung sabi ng Panginoon sa kanila, applicable pa rin, ito'y sinasabi pa rin sa atin ng Panginoon, hindi lang ito para sa kanila. Ito ay para din sa atin. Eh, bakit tayo? Kasi yung sinasabi sa kanila ng dahilan kung bakit hindi sila dapat mababagabag, eh yun din, ay para sa atin, hindi yun exclusive sa kanila. So, ito ay sa pamagitan ng pagbigay sa kanila ng ating nakahangang na ng katiyakan na dapat hawakan. Yung mga katiyakan maaari natin ang inin ngayon at sa gayon ang nagatamasa ang mga pusong hindi nababagaba. Okay? So, paano pinatahimik ni Jesus ang kanilang nababagabag na puso? Ikaw ay isang mananampalataya kay Jesucristo, maaari mo ang kinin ng bawat isa sa mga katiyakan ito. At ito ay una, pupunta tayo sa langit. Ito yung ating bibigyan ng diin, pupunta tayo sa langit. Pero doon sa binasa natin kanina, una yan, so sa John 14 hanggang 31, hanong yun? At pangalawa doon, is kilala natin ang Ama ngayon. 14:7-11 niya. At pangatlo, may privilege tayo sa panalangin. At yun yung sinasabi sa atin sa chapter 14. So yan, kilala natin ang Ama ngayon. At yun yung nasa verse 7. Sabi, if you had known me, you should have known my Father also, and from henceforth you know him and you see him. So, kilala natin ang Ama. Kapag hindi naman nangyayari, hindi tayo mananampalataya. Ang hindi nakakilala sa Ama ay yung mga non-believer. Sabi sa 11, believe me when I say that I am the Father, the Father is in me, or at least believe on the evidence of the miracle themselves. Kilala natin ang Panginoon Kristo, kilala din natin ang Ama. Alam natin na sila ay isa. Yung pangatlo, may privilege tayo sa panalangin. At sinabi doon sa verse 12, Very truly, I tell you, whoever believes in me will do the works I have been doing. And they will do even greater things than this because I am going to the Father. So, ito, sinasabi niya, if you love me, you will keep my commandments. Yun yung scope doon sa nagbibigay tayo sa panalangin. At pang-apat, nasa atin ang banal na Espiritu. Diba?
Nasabi doon sa John 14:16, "And I will pray the Father, and He shall give you another Comforter, that He may abide with you forever." Comforter, ito ay sa Tagalog ay tagapagtahil, aalawin ka. At ang tinuturo niya ay ang Espiritu Santo, sapagkat ang Panginoon Kristo, He is our Comforter. And then the Holy Spirit is another Comforter. Dalawang, diba? And doon sa verse 18, "I will not leave you as orphans, I will come to you." Kaya sa ating pananalangin, nandiyan ang ating Panginoon. Kasama-sama natin at pinalitigan tayo. Number four, nasa atin ang banal na Espiritu. Ito na pala, Five, tinalakasan natin ang pag-ibig ng Ama. Sabi doon sa "Anything yet a little while, and the world said me no more, but to see me because I live you shall live also." Verse 24, He that loves me not, keeps not my sayings. And the word which you hear is not mine, but the Father who sent me. So, kung tayo ay nasa Panginoong Kristo, tayo pa rin nasa Ama na rin. Number 6, nasa atin ang kanyang kalooban na kapalapit. Hindi natin tatalakayin itong lahat na ito. Tapos yung tayo sa oras, ang pinigil lang natin sabihin sa araw na ito ay yung pumunta tayo sa lahat. So, isang dahilan para sa pampatahimik sa nababagabag na puso ay ito. Isang nakalap na muling pagsama-sama o reunion sa bahay ng Ama. So, sinabi ng ating Panginoon, sa bahay ng aking Ama ay maraming mansyon. Si Jesus, nagsalita ng may buong pagtitiwala tungkol sa langit. Dito ay binabanggit bilang bahay ng kanyang Ama. Si Jesus ay hindi nagtatapat tungkol sa buhay sa kabila ng mundo ito. Kung isipin mo siya, dito lamang sa mundo ito, siya tao na dito lang nag-exist. Hindi po. Dahil doon ka lang sa kanyang pagsalita, merong confidence ang sinasabi. Na walibaga ay meron siyang personal experience doon sa kanyang sinasabi. Ano? Totoo po ito. Sapagkat alam niya ito at sinabi sa kanyang mga disipulo na merong puwang para sa lahat, sa langit. Kaya hindi sabihin ng maraming maso. Bakit masasabi niya ito na may kumpiyansa? Sapagkat sa langit siya, mula. At mismo sinabi niya ito, hindi ito para sa langit natin nakakakala. Hindi po, malinaw kasi sinabi niya yun eh. Doon sa John 6:38, ang sabi niya, "For I came down from heaven, not to do my own will, but the will of Him that sent me." Yung mga iba na hindi kinikilala ang Panginoong Kristo, bilang Diyos, na nagkaroon tao, pangunahin ang mga IFC, hindi nila ito nababanggit, at hindi nila ito babanggit mga puro nila. At marami hindi ko alam ng mga member nila na sinabi mismo ng ating Panginoong Jesus, "For I came down from heaven." Siya bumaba galing sa langit. Yun ang kanyang point of origin.
hindi doon sa sinapupunan lang ng kanyang eh doon, doon sa kanyang pagiging tao. Pero sa kanyang pagiging Diyos, He came down from heaven. At doon, maraming mansyon. At sa liwanag ng sinaunang Grego, ang mga mansyon ay mas painam na isinalin bilang mga tirahan. Kaya tama rin naman yung sa ESV. Ang pangalan mo, nakakonekta po ito doon sa verb o pandigong meno, ibig sabihin, manatilis, ay nangangulugan isang lugar na tirahan. Kaya sa liwanag ng kalikasan ng Diyos, mas mainam na isalin ito sa mga mansyon. Ano mang tirahan ng Diyos para sa atin sa langit, ito ay magiging kasinwalhati ng isang mansyon. Maraming nakapatay ngayon. Hindi mo alam kung kailan yung oras mo. Gawa, isipin mo na ito ay isang pag-uwing lamang sa iyong napakarilag na mansyon sa piling ng siyang kapatigay ng buhay. Eh, meron isang sikat na mangaral, Amerikano, si Chuck Smith, ay nagsabi na ganito rin dati ang kanyang pagkakaintindi sa sinabi ng ating Panginoon na ito ay isang lugar na kung saan ay meron talagang pangmaramasang gano'n. Pero sabi niya, ay napag-aralan ko na nakita niya sa Biblia na ito ay spiritual ito, sabi niya. Dahil may sinapakaroon talaga si Pablo sa Cristo sa chapter 5, kasi sa 1 Corinthians or 2 Corinthians chapter 5, kasi mo doon, na may sinabi siya na yung dwelling place or tabernacle, eh, yung mismong bagong katawan na ibibigay sa atin. Kasi pag spirit, pag namatay ka, eh, sabi, iniwan mo na yung katawan mo. Pero meron pang, yung spirit ngayon, sasangkap yun sa isang katawan na ibibigay ng Panginoon right after your death. Kaya, iniisip niya na yun yung tinutukoy na katawan, napakagandang katawan, yung sabihin ng yun po ay tama naman may sinabi ng gano'n, pero hindi naman nangangahulugan. Yun yung tinutukoy ng ating Panginoon sa Kristo. Hindi po ako kumukorbe na iisipin niya na yung tinutukoy ng ating Panginoon na tahanan, eh yung mismong katawan na ibibigay sa ating spirito, hindi po. Pero, di ba pwede naman pareho, bibigyan ka ng bagong katawan na napakaganda, perfecto masasabi, at yun ang tahanan ng Espiritu. And another, na ikaw bilang isang person, meron ka rin tirahan dako na napaganda na pwede tawagin ni Macho. Eh bakit po both yun? Kasi alam nyo, sa kanya, ginamantan niya eh. Parang yung palasi yun, either or, hindi na tinake as both. Pareho yun, kasi tingnan mo ha, ang Panginoon sa Kristo, di ba, nung siya'y namatay, nagkaroon siya ng isang bagong katawan, pero hindi siya'y makatawan sa itsura, may butas pa nga. At yung katawan na yun, yung glorified body na yun, di ba kumain kasama niya? At yun ay sabi niya, pupunta siya sa langit. Physical body yun. Eh kung hindi totoo, itong sinabi niya sa 41, kung hindi ito literal, kasi para kay Chuck Smith, eh, spiritual yun. Pero, of course, literal yun. Meron talagang dako na kung saan doon malalagap ang katawan. Ang katawan ng Panginoon. Yung glorified body niya, physical po yun. Nahihap yun. Diba? Kumain yun, kumain siya. Eh, tayo, eh, yung pangyayari sa kanya, pinakita niya, ngayon din pangyayari sa atin. Kaya nga siya tinatawag ng first fruit among the dead. Makita ng mga alabad kung ano yung katawan magkakaroon sila. Katawang identified na sila rin. At saan pupunta yun? Diba? Meron dako, meron lugar.
lugar na kalalagyan. Na ito, bagamat ito ay sa langit, at nakaibang physical na dito, no? Hindi physical na nabubulo. Eh, meron tayong dako pupuntahan doon. Panghawakan natin ito na literal. Kaya ang punto natin ay ito. Ayon kay Jesus, ang langit ay isang tunay na lugar. Hindi po ito metaphorical spirit lamang. Ito ay hindi isang produkto ng religyosong imahinasyon o ang resulta ng isang pinaiting ng pangsikologi ng kaisipan na naghahanap ng masarap sa panlasa ng uri ng pagkain na parang isa-save lang yung ating senses. Ito, ang langit, ang lugar kung saan nananahan ang Diyos at kung saan nakaupo ngayon si Jesus sa kanan ng Ama. Eh, marahil, pwede niyo ako tatanungin sa isipan lang dito, pero din kung hindi bukwas ko dito. Pero pwede niyo isipin na, di ba na nakaramdamang eh, sinabi mo na napakalawag ng Diyos. Eh, bakit ngayon sabihin mo, tahanan. Pwede natin itong isipin na yung, pwede yung ganito, yung center of God's existence or God's presence, di ba? Parang siya yung pinakagitnan, no? Eh, hindi natin ito talaga maarok, pero siguro, kung sinasabi ko na ito, para lang na at least ay magrasla ng ating finite mind. Na kung paano ang Diyos malawak, immeasurable, di ba? And yet, meron siya sinasabi sa Bible na tirahan niya. Kasi tayo pag sinabing tirahan, nandun ba, hindi tayo nakatira, hindi tayo pwede nakatira doon sa ibang lugar at the same time, di ba? Hindi tayo pwede magkaroon ng by location. Bagamat sa history, meron din na meron mga ganyan mga experiences. Pero ang Diyos, sinabi niya, tayo, tirahan ng Diyos, yung langit niya ng tirahan, at siya'y malawak, hindi mo na siya kaya sumate, tanggapin mo lahat yun. Kahit hindi pasok sa iyong logika, kasi yun ang papahayagan mo. At kung sa natin, ang Diyos, wala namang imposible sa kanya, lahat posible sa kanya. Lahat yung pwede sa papahayagan, sa logika lang ng tao, hindi po pwede yun. Si Jesucristo ay naghahanda na ngayon ng mga lugar para sa lahat ng tunay na mananampalataya. At ang bawat lugar ay sigurado magiging maganda. Noong narin kasi sa lupa, si Jesus ay isang kapintero. Kaya nga ang sabi sa kanya, yung mga tao, yung siya ay nangangaral, eh kilala naman siya. Sabi nila, isn't this the carpenter? Isn't this Mary's son and the brother of James, Joseph, Judas, and Simon? Aren't these sisters here with us? And they took offense. At hindi nila matanggap yung mga sinasabi nila sapagkat kilala nila siya. Eh, usually, ganun naman talaga, di ba? Sabi ng Panginoon, isang problema, sabi ng pinakalagot sa kanyang sarili ng bayan. Eh, halimbawa, siguro ako, no? Ako'y mangaral doon sa anong lugar. Baka hindi rin ako tatanggapin. No? At kilala nila ako. Eh, usual lang from common ikasa. Pero, they took offense at him, even though, na nagpakita siya ng kapangyarihan na talagang sumasakay niya ang Diyos. Eh, dyan din natin makikita yung ating kinitigala na doktrina natin, natanggap natin yung way na sa ito. Ano yun? Ano yung isang due to the depravity of a person, hindi na tatanggapin ang Panginoon sa Kristo. Hindi siya sasampalataya sa ating Panginoon. Because he possesses a rebellious heart. Kaya malibang baguhi ng Panginoon ang kanyang puso, sa kanan tatanggapin
ng Panginoon. Kaya yung sinasabi ng mga Arminius na nakita kasi ng Diyos doon sa hinaharap na ang tao yun, sasampalataya. Kaya yun ang kanyang nililigtas. Yun ang kanyang gagawin nila. Kaya sabi ko nga sa inyo, ay kung titingin ang Diyos, kung gano'n man, tumitingin ang Diyos sa hinaharap sa patiuna or sa inyo, wala siyang makikita. Nasasampalataya sa kanya. Sapagkat pare-pareho ang puso ng tao, napakasama, hindi kaya maunawaan sa kasama nito. Kaya sinasabi sa atin, seriously. So mayroong mga paglalarawan sa lagi. Ito ay ininilarawan bilang isang kahalagan. Ang sabi sa ikatlong Pedro, 1:11, sa ganitong paraan, buong luwalhati kayong papasukin sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo. Tinatawag din ito isang mana sa unang Pedro 1:4 upang magkamit ng isang manang hindi nasisira, walang dugis at hindi kumukupa na inihanda sa langit para sa inyo. Isang bansa. Dito sa kasi nakalagay dito sa Tagalog, mabuting lumain. Pero sa English version, sa English, a country. Ngunit hindi na nga sila alagay na mabuting lumain. Isang lumain makalangit. Kaya hindi tinaya ng Diyos na siya ay tawagin Diyos nila. Sapagkat siya, sila ipinagandaan ng isang lungsod. Ito mo, city. A country and a city. So, the same one sa the same verse, dalawa ang pag-address or paglalarawan doon sa langit. At isang tahanan. Yun sinabi sa verse sa bayan ng kapatid, marami tahanan. So tahanan ang isang paglalarawan. Doon. Ngayon, ang isang tao sa atin, paano makatutulong ang katiyakan ito ng pagpunta sa langit para pakalmahin ang nababagabag na puso ng mga disipulo? So, maganda yung pag-alabay ni Dr. James Gray. Ito isang awit, English po ito, dahil pinamit ko lang Tagalo. Pero ang sa pagkakagalo kasi, ganito ang nakasulat. Sino ba ang iindahin pa ang paglalakbay kapag ang daan ay patungo sa pag-uwi? When the road leads home. Ang pangalan ng kanta. Ibig sabihin, merong kahiwati sa atin. Ito ang spiritual journey natin. Maghihap tayo. Marami tayong mga naranasa sa ating pagiging Kristiyano. Pero, dahil na ito isang paglalakbay, yun ang iisipin mo. You are not here to stay. Kaya, dadaanan mo lang yan. Yung mga pagsubok na yan, yung mga hirap na yan, hindi yan mananatili sa'yo, dadaanin mo yan. Dahil talagang yan lang yung daan. Patungo sa pag-uwi, doon sa heavenly home. Ang patiyakan ng isang makalangit na tahanan sa dulo ng landas ng buhay ay nagbibigay daan sa atin na mabuhay ng may kagalakan sa mga hadlang at labanan sa daan. Kaya, alam niyo, napaganda nga ng book ni John Bunyan. Okay? Dahil, exactly, ito yung tinuturo sa atin. Ngayon, mga karakter doon, sa kwento na yun, napaglalakbay ni Christian, at yun din yung ating paglalakbay.
dahil yung karakter doon, yung Christian doon, marami siyang na-encounter na mga circumstances. Marami siyang mga na-encounter na mga tao. At nandun yung mga karanasan niya doon. Pero ang matutunguhan noon, yung Pilgrim's Progress po yung tinuturo ko ito, no? Eh sabi nga ni Yado, yung nabasa ko yung napanood niya. Kasi maganda rin kasi yung movie na ito. Ito ay may movie na usually yung recent yung cartoon, no? Bago niya napanood. Ay yung movie talaga, tao. Ito mo, yung pares napanood niya. Isang cartoon at saka isang movie na may mga human characters talaga. Eh, hindi ko pa napanood yung movie na human characters. Napanood ko lang yung cartoons eh. Hanapin ko nga rin yun. Pero, meron po niya, no? Kung gusto nyo tingnan sa YouTube, meron kaya sa YouTube. O kung gusto nyo magbasa na lang, kung mahilig kong magbasa ng novela, eh, basahin mo na lang yung e-book. Puso sa mga taga... Ako rin, sa Pepo. Ano yung puso nyo sa mga taga Pepo? At sabi nga, ang project nila, may malaking pondo sila. At ang project nila ay mag-install ng mga libreng internet sa mga schools at sa mga barangay. So, sa palaking loob na mag-demand kami na lang sa center ng barangay. And yun daw mga bata, meron daw pala ng mga pilot na ginawa na may mga schools talaga na bibigay ng each student, binigyan talaga ng laptop. Eh, parang sa akin, nung binalita yun, parang sa akin, mga pambigyan laptop, pero parang wala naman na matanggap tayo. Dahil sa kay director, nag-sasabi daw niya na magkakaroon ng laptop ang bawang sila. Budus siya, di ba? Dahil siyempre, nag-attend ka sa isang event yan, siyempre, nandiyan yung attendance mo, nandiyan yung cellphone mo. Hindi pa nga po din siya. Halimbawa, kasi ang mga doon, eh, presented na ng loob. Ganda rin, no? Wala, hindi yan pa ito kumpara sa masaya tayo sa mga doon, pero ito, mga kapatid. Permanent ito, na magpapigay sa'yo ng katuwaan, ng kapanatagan, ng iyong puso. Sa sinabi ito, sa tanawag ito, ng halong Panginoon sa Kristo. Na parang hindi mo na iudahin. Sumalig lang talaga sa mga pinataharap mo ngayon ng mga problema. Dahil ito mismo sinabi ng Panginoon, huwag mapagagaw ang iyong puso. Dahil sa eto, ang paganda pinag-iinit tayo sa atin doon. Kahit na hindi na natin isa-isa rin, no? Yun lang number one. I think, kaya yun mo na yun. Eh, parang doon pa lang kasi, masatisfy ka na. O sa pangasa na yun, ng ating mga so, ito rin ang nangyayari sa ating Panginoon, di ba? Ano siya'y nagkatawag-tawag? Alam niya yun, galing siya dun. Kaya, siya mismo, ay yung hirap dito sa mundo ng pagiging tao, eh, dinanas niya. Diba? Pero, sabi rito sa Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. So bilang tao, alam naman niya yung nagigil sa kanya, bilang tao, meron siyang talagang dahilan para siya ay mabagaba, malungkot, panginaan, pero binata niya yun. Ang sabi ko, who for the joy that was set before him? Meron kagalingan naghihintay sa kanya. Kaya nakita niya yung cross. At nangyari nga, di ba? Ay nasa lang siya ngayon. Nakaupo siya doon sa trono ng Diyos. Nasa kanan
ng trono ng Diyos. So, dahil ang langit ay bahay ng Ama, ito ay dapat sa isang lugar ng pag-ibig at kagalakan. Kaya, ang aking apila sa iyo, magtiwala ka na sa Panginoon. Kaya hindi ka pa sumasampalataya kung hindi ka namalis sa Kanya, kung wala kang relasyon sa Kanya, sa bangkay ng pag-isipan mo. Wala kang susugal dito. Kalimulan mo lang ang kasalanan mo. Dahil, gaya ng paglagi natin sinasabi, exclusive ang pagkakasalanan. Yung damang pinawag na okay. Sabi sa Gawa, 4:12, sa iba ay walang kaligtasan, sapagkat walang ibang pangalan sa ibalid ng langit ay binigay ng Diyos sa mga tao na sa ating makapagulit na lang. Sa tanong na ang ating Panginoon, the power, in the authority, in the person of the Lord Jesus Christ, nandun na ang mga kaligtasan. Wala nang iba. Huwag mong pangarawakan ang mga haka-haka, ang mga palakalagay. Huwag sarili mong magagawa. Malino na yung hayag sa atin ng mga banal na kasulatan. And sinabi pa rito, sa 1 Timoteo 2:4-6, ibig niya ang lahat ay maligtas at makaalam sa katotohanan. Iisa ang Diyos at isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Ang tao, si Kristo Jesus. Siya, ang lalaking si Kristo Jesus, siya lang. Hindi ito sa pamagitan ni Maria. Hindi ito sa pamagitan ng mga santo. Hindi ito sa pamagitan lalaki ng magagawa mo. Dahil wala kang magagawa. Totoo lang. So, binigay niya ang kanyang sarili bilang pantubos para sa lahat. Yun ang paraan. Yung ginawa ng ating Panginoon sa Kristo. Isang totoong pinatunayan sa takdang panahon. Kaya ang punto natin, ang tanging issue na maaaring hindi pa rin maayos, kasi naayos na ng Panginoon lahat eh. Ginawa na niya eh. Kaya sabi niya, it is finished. Alin na lang? Ay ang iyong pagtayag na maniwala. Kailangan mag-desisyon ka. Sumampalataya ka sa Panginoon. At bilang konklusyon, si Jesus ang daan. Sinabi niya yan. Kanina, binasa natin. Kaya, ano gagawin mo? Ano gagawin natin? Sumunod tayo sa Kanya. Si Jesus ang katotohanan. Wala nang iba. Kaya ang gagawin na lang natin, magtiwala tayo sa mahalagang katotohanan ng Kanyang nakaaliw ng mga pangako. Si Jesus ang buhay. Ang ating span, matuto tayo, manatili sa Kanya. Nakakalakristado tayo. Nakakalakristado tayo. Remain in Him. Abide in Him. At yung nandito sa atin, Diyos ha, tulip, yung perseverance of the saints. We must persevere. Ang pinagmumulan ng spiritual na buhay, hanggang sa siya ay bumalik upang tanggapin tayo sa mga sinihanggang manso sa itaas. Siya naghanda. Kaya nga, pinumigtan niya na talagang siya nag-prepare. Bakit? Dito nga sa lupa eh. Di ba, carpenter siya? Eh, siya ay maling spiritual. Master builder. Bumalik siya doon sa kalahatian. Siya ay nagtayo ng sa iglesia, dito sa lupa. At nagtatayo ng tahanan natin. Para sa atin bilang kanyang iglesia. Buo. Salamat. Tayo mo lang. Ama namin Diyos, nawa nga po ay magbukal sa aming mga puso ang kagalakan at isang pagkaalam na may nakahanda para sa amin. Ang tanuman, buhay niyo buhay namin, kailan po namin na napaganda ang kaupin ko. Pag-iiri na sa inyo po, tahanan na ginawa mo, tahanan ng Lord. Maraming salamat pa po sa naghihintay niya kagalang ito sa Panginoon. At ang Panginoon ay pangawakan natin ito hanggang natin ang isang mundo ito. Sa kabila ng mga sumilang nilang sa buhay. Sa tulong ng Espiritu,
Huwag tayo makasama. Tayo po tayo at awitin natin ang tanggawa natin. Thank you po. Lugar po sa bawat isa sa
Lagi Panginoon kasama mo ng ama Panginoon na maraming salamat. So aming ginabalik sa mga sa pangalan ni Jesus. Amen. So, pwede mo na umabot at meron kong mga